At sigawan muna natin ang mga taong sumugala sa mga maling tao. Sigawan din natin ang mga taong sumugala sa paulit-ulit na propesyon tulad ng engineer. Diba? Minsan kasi kaya kayo natotrauma ay paulit-ulit kayo nagpapauto sa mga magkakaugali. Sa dinami-rami ng mga lumandi sa'yo, hinarot mo, sinugalan mo, at minahal mo, parang lahat hindi nag-work. Kasi hanggang ngayon, ikaw ay single. Diba? Ang tanong dyan, lahat ba ng profesyon ay nasugalan mo na? Baka kasi hindi pa, diba? Kasi hindi mo pa natatry ang katulad ko. Huy! Mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Ay, sweat ka na ba? Wet. Bakit? Kasi it's rainy day or rainy evening. Diba? Rainy Tuesday. At talagang basang-basa kami kanina. Bumili kasi ako ng kape. Anyway, mahal. Naririnig mo ang Spicy Opo mo sa radyo. Na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, mahal. Si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo ngayong maulan. 6 to 9 p.m. ako ang iyong mga kalambingan. Pero mahal, no, totoo yun na yung tanong kanina, lahat ba ng propesyon ay nasugalan mo na? Baka kasi paulit-ulit ng propesyon ang ginojowa mo, kaya ang ending, paulit-ulit ang trauma na nakukuha mo. Bakit hinahanap-hanap mo ba yung cheater? Diba? Kasi alam mo, mahal, bawat trabaho meron talagang personalities. Bawat trabaho ay talaga nga namang may iba't ibang attitude, treatment sa relasyon. Kaya kung ako sa'yo, subukan mo naman. So kunwari nakapag-jowa ka na ng pulis. Kinabukasan kapag nag-break kayo, try mo naman sa bumbero. Magbombahan kayo. Hindi, magbombahan ng ideas kung paano maging matibay ang inyong relasyon. Diba? Ang galing ni Kim Chino doon. Anyway, mahal, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang top 3 jowable na propesyon na pwede mong sugalan. Yan Ito, tutulungan na kita. Sige, umpisahan natin. Unang jowable na propesyon. Ano yon? Siyempre, wag ka nang lalayo. Diba? Bata ka pa lang, nakikilala mo na sila. Bata ka pa lang, pinagkakatiwalaan mo na. Walang iba kundi ang mga guro or teacher. Ito yung sinasabi natin na kapag teacher, alam nila kung paano mag-explain ng complicated things in a simple way. Kaya ka nga natutong mag-math, di ba? Ang love complicated. Pero kapag ang partner mo ay critical thinker tulad ng mga guro, ay paldo ka niyan, mahal. Di ba? Kaya kang anuhin yan, i-educate. Diba? Na kung ang relasyon mo ay tumagal lang ng 2 months, kapag teacher ang ginawa mo, baka makakaranas ka na ng anniversary. Tsaka ang mga teacher actually okay din ang kanilang pasensya. Mahahaba ang kanilang mga pasensya. Diba? Totoo naman Kaya subukan mo, mahal. Subukan mo yung mga guro. Pero make sure, no, hindi yung minor de edad ka at guro ang type mo. Mali yun. Siyempre, kapag ikaw ay nasa tamang edad na at may crush kang teacher at hindi naman ikaw ay estudyante niya, pwede yan. At saka responsible ang mga yan. Diba? Tsaka imaginein mo, teacher, kunwari nagtatampo ka, tanungin ka, ano nararamdaman mo, i-breakdown natin. Hala, quiz! Anyway, mahal, isa pa lang yan. Meron pa akong 2 dito. At hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number 1. Metro's number